bababa na ako na dyan, no? Bawal yung papasok dito, palabas ng pagbilaw palabas, bawal yung papasok ng Atimunan, pwede. So summertime, bigay tayo. Oh, yan na. Oh, yan ba, piso lang. Okay, stop daw. Okay, Lucina na tayo sa time check is 2:07. Lucina, time of Lucina. Alright. Okay, nandito na tayo. Okay, nandito na tayo sa underground Lucina. Kaya basta tayo M22-19. Ayan ang Tayabas. So kaliwa tayo dito. Anong sagot na kaya nito? Sariaya. Ito pala, sunod ng Tayabas, Sariaya. Yung diversion pala sa Sariaya pala yun. Diversion tayo sa may Sariaya. Alright. Okay guys, may checkpoint dito sa may Sariaya. May kinikit. Okay doon. Okay, wala naman. Diretso lang naman. Lang natin alam pagdating natin sa may bandang Laguna area. Wala pa tayong idea. Test natin guys. Naka-testing project pa lang tayo. Right check. 424 PM. Sukat tayo dito guys. Okay, let's go. Nagpahinga dito sa may Sariaya bypass. Umiinit na kasi aking puwit, hindi makina puwit. Alright. Kita ko bumalik dito. Oo nga. Ay, puta, tumatay puta yung balahibo ko. Oh, duman sa city ng San Pablo na to. Balikan nyo guys yung yung video. Dumaan ako doon sa may bypass ng Tayabas, Lucina, Tayabas. Tapos dumiretso ko dito. What? Pa San Pablo na to eh. Ano nangyari yon? Tama ba to? Puro ka na naman yung dinaanan ko. Oo nga, duman ako dito kanina eh. Ano nangyari yun? Puro ka na naman yung dinaanan ko doon sa bypass. Tapos bumalik ng Lucina. Ano nangyari yun? Papakita ko sa inyo kung saan ako duman kanina. Sa may truck kasi.
Bilis ko nga. Bakit pabalik to? Halos na to. All trust going to Lucena to people. Kasi bakit pumasok kanina? Kanan naman ito ng kanan eh. Tapos sa kaliwa, ano ko na lang? Bumalik ako dito. Dapat diretso na ako dun eh. Bakit ito bumalik dito? Alam ko na. Yung pinasukan kong diversion na yun sa may Sariaya, wala siyang palabas papuntang Manila. Pag pumasok ka doon, babalikan ng kusina. Pero bakit ako pumasok doon? Ito dapat ito dapat ang kaliwa bypass ang binarya. It's 3:30 para Chao, kaya Chao tayo and bypass road ang Chao. Kasi sunod sa bayan ay ano naman San Pablo. Alright. Check is 4:30. Nasa Alaminos na tayo. Malapit na sa Santo Tomas. Okay, may checkpoint na naman dito sa may Santo Tomas ba ito? Bumalik checkpoint. Gandang yata sa gandang. Check natin guys anong katan nito. Oh, Banggaan. We're gonna go here. We're gonna go here. We're gonna go there. What? Alright, Santo Tomas tayo ngayon. Time check is 4:35. 4:35. Mga 6:30 na tayo makarating ng Manila. Depende sa traffic at depende sa akin pa rin. Ayan na. So, tulad dito yung traffic malapit ito sa Manila. Manila is traffic. Maligay paglalakbay sa traffic. Nabunan na nga kago. Walang naman. Malakpa na tayo guys. 4:54. Malakpa. Ayun na, pag inabutan kang ganitong oras dito sa may Kalamba sa service road. Traffic, ganitong oras.
ganitong oras ka na dumaan dito, mahirap na, ipitan talaga. Try ka lang mo, Service Road, National Highway, National Road. Wala naman masyadong checkpoint, pero hindi naman nagpipita. Visibility lang na checkpoint. Pero yung actual na checkpoint, hindi naman. Okay, may pista ng checkpoint dito. Puro mga pumilik checkpoint naman. Siguro sa ano to, sa Ganban. Ayun naman, mga tao lang. Visibility lang. Visibility lang ng checkpoint. Grabe naman sa mga Kuya. Pagpuka yung dita. At nakakabit yan, sitlak yan tayo ng dita. You know, sitlak yung bahat. Yan. Okay, Santa Rosa tayo, men. Time check is 5:39. 5:39 Santa Rosa. Medyo matraffic doon banda sa may Kabuyaw at Kalamba. Dito lang medyo lumuwag yung mga sasakyan. Traffic pa. Yun na nga. Sa Alabang na tayo. And so far so good, wala naman masyadong checkpoint. Yung may checkpoint, visibility lang naman. Alright, okay. Time check is 6:30. Naggabihan muna kasi ito dyan sa may Bikutan. Kaya inabot ng ganitong oras. Haba ng pahinga ko, mga 30 minutes. Sakit na kasi sa puwit. Masakit na sa puwit kasi haba ng pahinga ko, almost 30 minutes. So ayan, nagpagas pa ako ng isang daan lang. And para may extra lang, hindi ko na na-video dahil nalubat ako. Nalubat ang camera. Hindi ko naka-video. So kaya yung pagkain ko, naksak ko sa charger. Ang pangkat yun, kaya naka-video ulit. Thank you. Yan ang mag-upload natin. Sa checkpoint wala naman, okay lang. Daan, binigyan tayo ng magandang panahon. Hindi umulan, from Bicol to Manila, walang ulan. Magandang panahon. Na-traffic lang dito sa may Service Road pagdating ng Kalamba hanggang sa Bikutan. So yun nga excuse me po. So yun nga, good morning guys. Pagdating ko dito kagabi, nag-ulis lang ako, ayos ng bahay, nahigaan. Sobrang pagod ko na, nahigaan na ako. Tapos hindi na ako nakapag-video dahil lubat na ang aking camera. Tinatabad na ako, natulog na agad ako. So far so good, okay naman yung aking biyahe. Inabot ako ng mga 11 hours ata yun. 8:40 ako umalis ng Ragay, and then 7:30 ako dumating dito. Pero kasi almost 1 hour akong nagpahinga doon sa may Bikutan. Naggabihan ako doon, almost 1 hour ang pahinga ko doon dahil masakit ng aking puwit sa likod, pagod na. Kaya yun, kaya matagal yung aking dating. Pero kung tutuusin na, kaya ng 10 hours, 9 hours kaya.
And then yung gasolina ko naman, inabot ako ng 600 plus 630 yata yun. Hindi ko pa na-check sa aking resibo. Yun, tapos yung yan, maganda yung panahon, maganda yung biyahe. Salamat sa inyong panonood guys. Diyos mabalos sa inyo ka boss. Thank you sa pagsuporto sa aking channel and God bless you all. Suportan nyo sa akin, biyaya naman nyo. Okay, thank you guys. Thank you. Diyos mabalos. Oragon tayo.